na guys ang finished product ng ating pork caldereta, oh. Ayan, creamy siya. Ayan na guys, oh. Mga guys, salamat po sa inyong mga comments. Ganda po ng mga comments ninyo, inspiring. Kaya naman ako iniisip ko kung ano yung lulutuin ko para mapanood niyo yung aking mga recipe. Salamat po mga guys sa suporta. Ito na po, lagyan na natin ang garlic. Guys, ito nga palang baboy na inilagay ko. I-marinate ko na ito kanina sa sa asin, laurel at saka paminta. Yung durog na paminta. Kaya mamaya ilalagay na lang natin yung brown pepper. Ay na rin natin guys ang patatas. Check po muna natin muli ang ating luto. Guys, ang sabaw nito, dinagdagan ko sa gusto ko. Kung ngayon, kung gusto ninyo, medyo puti ang sabaw, okay lang. Depende sa lasa nyo guys. Ngayon, pwede na nating ilagay ang bell pepper. Dahil malapit na siyang maluto. At saka, garbanzos. Yan. Ilagay natin ang pork cube. Masarap na siya guys. Kahit na walang ganyan. Alalasa na yung liver spread. Mamaya, talagay na natin yung hotdog. Pagluto na yung patatas. Check ulit po natin guys ang ating creamy na siya. Kita natin ang apoy. Kita na siya. Pwede na po natin ilagay ang pwede na malambot yung patatas. Pwede na natin ilagay ang pag malapit ng ahunin, saka natin ilalagay yung hotdog. Sarap na, guys. Half kilo lang ito, guys. Natin kung magdadagdag pa tayo ng asin. Dahil nilagyan natin ito ng patis at saka kanina nilagyan ko na rin siya ng asin. Ngayon, titikman natin kung okay na asin. No need to put salt. Okay na. Pwede na natin ilagay ang hotdog. Another makeup ng ating caldereta hotdog. Pwede na to guys. 3 minutes more and then tutorial ulit tayo. Yan guys, oh. Wow, so creamy. Creamy and yummy.
A few moments later. Ito na guys, ang finished product ng ating pork caldereta, oh. Ayan, creamy siya. Ito na guys, oh.